Hello guys, good afternoon. So, I make an unboxing of my parcel na pinurchase ko sa Lokondo, Japan. So, yan, this is my site na nandun lahat. May mura, may makakuha ka ng blouse doon, 200 yen, 300 yen. So, yan guys, doon lang tayo sa mumurahin. Yan, yun yung Lokondo. So, this is order ko sa kanila. Yan. So, chan-charan! Okay. Ang aking pinurchase is yan. Whole Haan Leisure na bag at saka how much is it? 8,500 5,550 total of 14,289. So this is my receipt. So yan. Wow. Okay, this is my pila. Yan, ano laman ng ating pila? So yung laman ng ating pila is magalaw yung aking video. Buksan natin. Tingnan natin kung ano yung laman. So, actually guys, mura ko lang to nabili. Mumurahin lang tayo. Hindi tayo bumibili ng mamahal. Around 6,500 yen siya, pero nabili ko lang siya na around 5,000. So this is a sale. Oh, not bad. So sale siya ng Fila Disruptor. Yan. So this is a silver. Tcharam! Silver. Ayan siya guys. Ayan. Silver Fila Leisure. Nice. So, ayan. Ayan siya. So, this is it. So, this is our Fila. Ayan. So, nabili ko lang siya ng sale. Sale lang po. Sale. So, siya ay Fila. Ano yung kanyang brand name, Fila. Kasi sa ano lang po tayo, sa murahin lang po tayo guys. Hindi po tayo bumibili ng makakalin. So yan. And this is my Fila. Actually this slipper is disruptor. Parang ganyan. Pauso yung disruptor na ano. Yan. So yan siya guys. Fila. Kung sa pera natin, siguro mga ano to, 2,500. Wala pa, walang 2,000, halos 2,200 yen. Hello guys, ito po yung isang in-order natin sa Lokondo. So this is my Whole Haan. Hindi ko alam yung ano to paano bigkasin. Grand Series ng Whole Haan. Actually guys, sale lang din to. Sa sale lang tayo. Guys, this is yung another one na in-order ko din through Lokondo. This is called Whole Haan Grand Series. Actually, original price niya is around 38 yen. Pero nabili ko lang siya ng 7,000 yen. So, imagine mo. Guys. Grand Series. Hindi masyado kita. Satisfied ako sa aking napamili. Actually, shoulder bag siya. Bilog. That's it guys.
Thank you po. And guys, ito pinabili kong isa, True Locondo. This is Kolhaan yung brand niya. Actually, nabili ko ito ng sale. This is around 38,000 yen. Pero nakuha ko lang siya ng 7,000 yen. This is the Kolhaan Grand Series na shoulder bag. And then, kasama niya is yung may kasama siyang bag. Yung kanyang bag. Dust bag. Ayan guys. Ayan, may kasama siyang dust bag. So, this is Kolhaan Grand Series. Actually, nabili ko lang siya through internet. Pero, mapagkakatiwala ang brand kasi yan dito. So, ayan. Guys. Doon kasi makakabili ka ng mura lang. Mura lang. Madami siyang mura talaga. Laconda bags. Mga branded bags, ang dami rin, pero mga ano lang siya, cheap price. So yan, kaysa pumili ka sa pinaka-store mismo, which is mahal masyado. So advice ko yung mga nandito rin sa Japan, try nyo yung Locondo website. Ayun, kasi doon nakakabili ako 200 yen Laos, 150, 300 yen. So yan guys, so mumurahin lang ako kasi mamimili.